Welcome to my vlog! Ngayong umaga po ang gagawin ko ay mag-unboxing ng aking nabiling oven kahapon. Well, syempre hindi niyo siya nakikita kasi nakatutok ang camera dito lang naman sa aking napakagandang fez na ang tanging sikreto lang ay tamang paghihilamos at tamang pagpili ng sabon na angkop sa aking skin. Yun lang yun. So that means na I'm in a no makeup aura this morning. Naglagay lang ako ng konting pangkilay kasi on fleek kilay is a requirement in my vlog. And konting lipstick na rin kasi meron akong atribidang friend na ang pangalan ni Neely Piano na nagsuggest na I should put a lipstick daw sa aking lips para naman maging reddish or pinkish ang aking lips, guys. So, kinonsider mo ang kanyang suggestion. Kaya, ayan, di ba? Ang ganda ko ngayon. Well, sabi ko lang sa sarili ko, maganda ako ngayon. So, na yun, yung aking oven. So, at last, guys, may oven na ako. Dream, ano ko kasi siya, dream appliance ko talaga siya ever since. Lagi kong sinasabi kay nanay nung bata ako na, Nay, bumili naman tayo ng oven, oh. Pero, laging sinasabi ni nanay na, saka na, kapag nakatapos ka ng pag-aaral, kaya pagputili mo yung pag-aaral mo, para kapag may sahod ka, may trabaho ka, mabili mo na yung oven na gusto mo. Diba? Si nanay, wise din. Ang, ano niya yun, suggestion niya yun para, or strategy niya yun para, makalibre siya para hindi siya yung bumili ng oven, para ako na yung bumili, di ba? Pero, ano naman, in fairness naman sa kanya, diba? Effective naman. So, napakasarap sa feeling na galing sa iyong pinaghirapan ang nabili mong gamit na gustong-gusto mo nung bata ka, di ba? So, binili ko siya kasi, malapit yung birthday ko. And it's a pre-birthday gift for myself sa aking ika-26th birthday. Oh my God, guys. I'm so old na talaga. I'm 26. I'm turning 26 na, guys. So, ayun. Dapat maging productive member na ako ng mga oldies, diba? So, dapat I should know how to bake breads or bake cakes. Kasi parang ligwak talaga ako, guys. It's not my forte yung pag-cook ng mga foods. So, ang kailangan ko lang ay makapag-asawa ng isang cook or chef. Yun lang yun. At syempre, dapat meron akong contribution sa family, so I should learn how to bake. Yun din yun, diba? So, tama na yung paligoy-ligoy, tama na yung mga ka-etchosan, tama na lahat. So, happy na ako kasi napamper ko yung self ko after several years of serving others, serving my kapwa, kasi kapwa ko mahal ko. So, this time, I will serve my desires naman, or one of my desires, which is eto nga, makabili ng oven. So, let's do the unboxing na, guys! 1, 2, 3. Uy, may isa pa pala siyang box sa loob. Like yan. Double box pala to, guys. Yung sirain itong isang box eh. So, hanapan natin ang paraan paano natin makukuha yung laman nito. Diba? Hindi talaga masisira kasi naka-styro. So, ayan guys, kung makikita niyo, meron siyang cookbook at saka manual. Ito yun sila. Mamaya, titingnan natin kung ano to. Oh my God, guys! So, paano ko ito makukuha? I need to put book at this.
galing ng ano no, ang galing ng packaging dito sa Thailand kasi hindi talaga masisira ang inyong appliance kasi double box siya. So, paano ko ito makukuha? Ayoko sirain yung isang box kasi I'm planning to recycle it. Paano kaya ito? Yay! Sa wakas! Natanggal na rin namin yung isang box. So, ito talaga yung mukha niya. Wow! Nice! Naka-English version siya, guys. Kasi dito sa Thailand, kapag bumili ka ng mga appliances, I mean, kailangan talaga, ituro mo lang kasi hindi kayo magkakaintindihan ng staff. So, dapat meron kang background study sa inyong gustong bilhin kasi hindi talaga kayo magkakaintindihan. Pero meron din naman palang English, specifications dito sa box niya. So, ayun siya. So, yan na guys, bali nakuha na namin siya sa kanyang box. So, tingnan muna natin yung laman ng box or iba pang laman ng box. So, meron mga styrofoams. And ito, may nakita kasi ako dito. So, ito muna inahin natin bago natin makita ang napakaganda po. So, ito yung kanyang other, mga gamit sa loob. Ayan! Meron siyang drying pan. Ayan. Dito natin dinadry yung bread after natin mag-bake. Ito ang kanyang holder. Okay, wait. Tarik muna natin yung camera dito. So again guys, ito yung kanyang drying pan or pwede rin itong gawing grilling pan. Dito tayo mag-grill kung gusto natin mag-grill or kapag pag-bake naman tayo, dito nilalagay yung mga tapos ng malutong bread. Lagyan lang ng ng parchment paper. Or pwede ding patungan ito ng kung meron pa kayong baking pan, pwede dito ipatong. Yung isa pa, kung for example hindi siya the same size, so dito natin ipatong yun. Ito naman ang kanyang holder. Diba? Okay, so that's it na guys. Na-fall na siya. Sinabing huwag kang ma-fall eh. Walang may sasalo sa'yo. So, eto na siya. At ang kanyang holder. Pasensya na't na-fall. Ayan. So, baka ako talaga yung mali. Mamaya, pag-aaralan ko guys kung paano ito ipato. Okay? Ayan. Next is eto, ang favorite ko sa lahat, baking pans, guys! Diba? Dito na natin sisimulan ng ating pangarap ng mga tinapay. At saka, etong, hindi ko alam. Ano to sa akin? New to sa pananaw ko. Hindi ko alam. Saan ba ito nilalagay? Baka baking pan din to, no? Let's see later. Basahin natin yung manual niya. Okay? So, that's it. Ito yung mga other accessories niya. So, as you can see, wala na! Iba na. So, let's put this aside. And let me present to you my oven! So, that's my oven, guys. Yan na siya. Kunin natin yung plastic. Para makita niyo siya. And 1, 2, 3. Eto na siya guys!
So this is my first oven. And again, its brand name is Sharp. Mahilig kasi talaga ako sa Sharp na appliance, guys. Kasi yung Sharp, di ba, made in Japan. So, siguradong matibay. Marami na akong Sharp na appliance dito sa aking condo. Meron ako electric fan, meron din water boiler. And this time around, itong aking oven! Okay, this time, guys, let's take a closer look at my oven. Ayan, crush na crush ko talaga yung color combination, yung black tsaka maroon ba to. Napaka-elegante niya lang tingnan, di ba? It's so beautiful in my eyes talaga, guys. And there you can see the 3 knobs. Ito yung mag-indicate ng temperature, yung selector knob, or ito yung magsiset kung anong heating etchos ang aking gagawin sa pagluluto or gagamitin sa pagluluto. At saka ito yung timer, tsaka merong power indicator na mag-indicate kung naka-on ba or naka-off ang ating oven. So, importanteng tingnan natin to kasi baka nag-bake lang tayo, hindi natin alam na hindi pala naka-turn on ang ating oven, di ba? Now, let's see what's inside. And ang una natin makikita ang kanyang heating elements. Ito yon, yung top tsaka bottom na heating elements or heating rods. Ito yung magra-radiate ng heat para makook ang ating food or ang binibake nating tinapay sa loob. And the main reason kung bakit ko siya binili kasi meron siya fan sa loob tsaka exhaust system. Kaya matatawag nating convection oven itong oven na to. Well, it's not the name of the oven itself. Convection is the setting sa oven natin na magsasabi na meron siyang fan sa loob. Maganda kasi, guys, kapag may fan sa loob ng oven nyo kasi itong fan na to, ito yung mag-blow ng hot air para ma-distribute evenly yung air or yung heat, inside sa ating oven. So, that means mabilis maluto ang ating binibake, di ba? Or ang ating niluluto, ganun. Unlike kapag itong rods na yung gagamitin natin, minsan kasi sa itaas sunog na, tapos yung sa loob hindi pa, di ba? Kaya, mas recommended na gumamit tayo ng convection oven. Merong fan para ma-distribute yung hot air sa loob para maging quick yung pag-bake natin ng ating mga tinapay. Tsaka yung exhaust system, yun yung nagpo-pulse out ng moisture naman, kaya nagiging crispy ang ating mga cookies. Ganon. So, dapat kung magpili kayo ng oven, piliin nyo yung may convection na setting, guys. So, that's all for now. Sana ay nagustuhan niyo ang vlog ko ngayong araw na to dahil excited na akong simulan ang aking baking diaries sa taon na to. Sana ay maging good baker nga ako. Hopefully, guys. Tsaka ipapatikim ko yun sa aking mga co-teacher tsaka sa aking kapatid. Kung pasok ba sa mga i-bake na Spanish bread. Yun yung unang kong i-bake this quarantine period kasi wala akong magawa, di ba? So, that's it, guys. Bye-bye!